guys, the materials for gift wrapping is cartolina na red, glue, at scissor, itong parang straw ng red ribbon pero green dapat kasi pang Christmas nga. Then pencil and ruler, and also this. Kailangan natin siya mamaya para tahiin yung gagawin natin sa gift wrap. So guys, iset aside muna natin yung straw, yung scissor at yung glue. Kasi gagawa muna tayo, magsusukat muna tayo ng ating gift wrap. Ito muna mga kailangan na gagamitin natin. Ruler, pencil at saka yung ating Oslo. Oslo. Cartolina. Cartolina pala tayo kasi. Then depende naman sa sa laki ng ireregalo nyo. Example, meron ako ditong halimbawa ng aking ireregalo. Gusto ko kasi magregalo ng pagkain. Itong wafer. Hindi ko siya ini-endorse ha, pero example lang, box kunyari. Ayan. Edi magsusukat tayo. Siyempre, kailangan natin ng ididikit natin sa side kaya dapat may allowance. Yung una, nasukat ko na talaga to. Kaya itong ruler ko, 7 inch siya ang haba niya. Kaya 7 inch na lang. Kaya since tingnan nyo, sakto naman. Ayan, 7 inch na lang tayo. Sukatin natin 7 inch. Yan. Another 7 inch. Ayan, so ito namang haba niya sa taas. So, nasukat na natin ang kanyang taba. Ngayon, ang height natin. Since pabox lang naman siya, i-double na natin. Gawin natin kung 7 ito, gawin natin 7 by 7. Okay, sige. 7. E di ibig sabihin, ganito ang laki niya. Tapos, itataas pa natin. Para sa kanilang back. Lang. Ibig sabihin, ganito kalaki ang ating gift wrap na mabubuo. Yan. Kunyari, isa lang regalo natin. Tapos, yung sinukat natin 7, dito na natin gawin para makita nyo. Tapos, gugupitin na lang natin siya. Pagkatapos natin i-ruler, gugupitin na lang natin siya. Di nakagawa na kayo ng box. Meron na ako ditong mga examples na nagawa para mabilis tayo, guys. Ito. Tanan! Meron na tayong mga example na nagawa natin. Itong pa-box. Ayan. Para, nagupit ko na siya kanina lang. Ngayon, ititiklop natin siya ng parang ganito. Para mag-flat ang kanyang ilalim. Yan. Iklop natin ng mga ilang inch ba to? Half inch. Half inch lang. Titiklopin sa gitna. Bali, ang taba niya, para pag binuka natin siya ng ganito, ayan, 1 inch. E di half inch tayo. Titiklop natin. Pwede kayong magsukat kung meron kayong pagsukat dyan. Half inch. Yan. Ito rin kabila. Yan. Na. And then, ang next step natin, gugupitin natin itong side. Kailangan hindi siya nabaluktot para sumantay. Gugupitin natin itong side. Okay. Mga 1 inch din. Ayan o. Ang isang ganito nyo, sumusukat na yan ng 1 inch. Kaya pwedeng daliri nyo na lang. Ayan o. Kulang tayo ng konti. Pang kabila. Yan. Parang sobra pa nga ang 1 inch eh.
Mga 3/4 na lang ganun. 3/4 ng inch. And then, ititiklop natin siya lahat. Puro side. Tiklopin natin. Yan. Siyempre, ito rin ginutik natin. Pantay natin sa kanya. Yan. Yan. Then, yung kabila rin. Yan. So, nakagawa na tayo ng pwede na natin siyang patayuin. Kasi makagawa na tayo ng box. Yan. Kita nyo? So, para siya tumayo, kailangan natin itong side na to. Yan. Didikit natin siya ng glue. So, yung glue ko, medyo paubos na siya. Kaya, gagamit na lang ako ng stick para maabot ko siya. So, tingin naman ang glue mo. Ubos na Kaya, gamit tayo ng stick. Okay, ganda na ako ng stick dito kasi alam kong wala na akong glue. Yan. Para doon sa mga kukunti na lang din ng glue nyo. Ayan, konti lang kunin nyo. Then, magbigay kayo ng konti. Tapos, spread nyo na lang ng kamay. Ang daliri. Ayan. Huwag sobrang dami kasi nga, yung ating papel, lalambot siya. At masisira. Sayang yung effort nyo. Then, ipantay lang natin siya ng parang ganito. Pakita ko sa inyo. Ayan, dapat pantay. Kasi, pag hindi pantay, wala, papangit ang gawa nyo. Maganda talaga pantay. Then, hindi yan magbabalance kasi, hindi pwedeng lalagyan nyo agad dito kasi hindi siya magbabalance sa kabila. Kaya, lalagyan din natin yung kabila. Medyo may dikit pa yung kamay ko. Pero kulang na. Dali. Spread. Then, yan. And then, yung kabila rin. Medyo nahirapan ako dito gawa ng masyadong nasisikipan ng kamay ko. Kaya, sandali. Dikitan natin tong part na to. Yan. Spread. Parang tayo nagme-makeup. Yan. Then yung kabila rin. Yan. Yung dulo lang. Yes. Kasi dito lang muna natin siya didikit. Yan. And then, sabi ko nga medyo nahirapan ako kaya gumamit ako ng aking panlapat. Hanap ko yung kahit anong pwedeng panglapat na pwedeng abot yung dulo. Ito Ano naisip yan? ko. Remote. Ayos na naman dahil pinayagan naman ako. Ayan. Tapos, tingnan nyo, pakita mo yung ano. Pinag-wait lang. Ayan, nilalapat ko, Ayan. Nakatakot eh. Nilalapat ko para magdikit sila sa dulo. Hindi kasi abot ng kamay ko, gawa ng Mataba. ayan, hindi kasya. Yung kabila rin. Taga-panlapat lang yan. Yes. Remote. Ganyan. Then, ganun ulit natin. Hanggang dulo. Yan. Para dumikit. Yan. Okay na. Adi, nakapagpatayo na tayo ng isang box. So, gegewang-gewang pa siya. Kaya dapat lalagyan din natin ng side kasi. Kaya hindi ko siya nilagyan ng side kanina. Kasi matutuyo yung glue agad. Kaya, tinatayo ko muna siya bago ko siya lagyan ng bago. Ano naman. Yan. A little bit lang kasi pag tinanglok ko. Ayan. Tapos spread nyo lang. Kahit hindi na dito sa dulo kasi sisirain din naman yan. Yan. Yan, Dito lang ha. Huwag yung pupunain yung buong dulo dun ha. Dito lang. Para hindi manikit. Yan. Kasi hindi naman yung didikitan sa dulo eh. Hindi naman lahat nakadikit. Tingnan nyo, medyo nakahiwalay. Ganyan lang ang sikip niya, Hindi nyo pagdidikit sa dulo, hindi niya abutin, Gamitin din natin ang aking mahiwagang remote.
And then yung kabila naman. Wala natang laman ng aking stick. Pa. Yan, spread ko lang. Yan. Then, dapat pantay yung taba nitong sa butas na to, tsaka taba dun sa may loob. Ha? Para perfect ang ating box. Yan. Yan. Hindi, nakagawa na tayo ng ating box. And then, ang gagawin natin next, sukat natin yung ating gift. Anything na box. Yes. Pwede. Kahit ano, depende naman sa regalo nyo. Kung ang tinuturo ko lang kasi Makeup yung na box. box. Yes. Pwede yun. Kasyang-kasya. Yan. Di ba? Meron pa tayong allowance sa taas. Kaya may allowance kasi ititiklop natin. We're going to tiklop-tiklop this. Yan. Pantayin, mas magandang pantay. Ayan. Kabila rin. Yan. Ba't ganyan itsura sa side? Yan. Ngayon, nagtataka kayo kanina kung bakit kailangan pa ng makina ng pananahi. Kasi, sayang ang glue. Imbis na mag-glue tayo, tahiin na lang natin mas mabilis. Sige. Kung wala naman kayong makina, pwede namang i-glue nyo na lang. Maganda rin naman yun. Pero dahil may skills ako sa pananahi, gagamitin ko ang aking talent. Okay? May mga talent din dyan sa pananahe, pwede niyang gawin to kasi mas maganda, may design din siya. Magkakaroon siya ng design, hintayin niyo pag natapos ko to. Tiklupin muna. Yan, tiklupin natin ng 1/2 inch. Then tayo natin ng konting ganito kasi hindi siya abutin ng makina. Yan. Then pantayin niyo lang dito. Yan, papantayin niyo lang tong guhit na to doon. On natin. Yan. Ay, natanggal yun. So, i-on natin siya. Ayan. Ano na. Padaanin lang natin siya. Kailangan pantay yun. Maganda. Ayan. Diba? Nagkaroon siya ng design. Siyempre, wag nyong itotodo yung gupit dito sa gilid kasi baka masira ang ating paper. Ayan. Yung titira dapat. So, ngayon, dahil nandito na tayo sa may part na to. Tingin lang, nuts. Yan, Lalagyan na natin siya ng kanyang tali. Yan, ito. Isa. Yan, ito. Yan, Ano bang haba nito? Ang haba dapat niyang kukunin nyo ay 18 times 2. Ganyan. 36. 36. 36 dapat ang haba. Ay, 36 ba? Tama. Tama. 36. 36. Yan. And then, subukan natin siyang balutan. Talian ng sa gilid niya. Side. Turuan ko kayo ng tamang pagtatali. Ganito. Imbis na ito, ibubuhol nyo siya sa katawan, imbis na igaganyan nyo, mas magandang ibuhol nyo sa sarili niyang tali. Naintindihan nyo ba? Ganito. Para pwede nyo siyang i-adjust. Hindi nyo siya dito itatali, hindi sa part na to, kundi dito sa may katawan din niya. Okay, ito na siya itali. Yan. Doon natin siya tinali sa mismong katawan niya. Para, pwede nyo siyang i-adjust. Baba. Yan. Pwede nyo pasikipan, pwede nyo paluwagan. Yan. Papakita ko sa inyo yung pinagkaiba. Kasi may una akong ginawa at hindi ganun ang pagkakatali ko. Yan. Kabila naman.
Tali nyo rin siya sa sarili niyang tali. Yan. Bagalan mo. Ulit. Okay. So, gaganyan nyo siya. Katawan. Then, shoot nyo dito. Yan. Tapos, bagsak nyo na siya. Itali nyo siya sa sarili niyang katawan. Sarili niyang tali. Yan. Yan. Then, pwede na natin siyang pasikipan. Hilahin pababa. Yes. Yan. Para sumikip siya. Nakikita nyo. Oh. Diba? Pwede nyo siyang i-adjust. Ayan. Medyo masikip na yata ang gawa ko. Yan. So, meron na tayong finished product! Ako kunin ko pa yung isang kapares. We have our gift wrap! Yan o, super classy at ang ganda niya at simple lang. Kaya, napakadali at pwede mo pang gawin sa bahay lang. Yes. Kaya try it na! Para sa inyong mga inaanak. O, diba?